sipag nating magbasa ng instructions manual. Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, we are going to unbox this big coffee makeup. So, malamig today, kaya mayroon ganito akong costume. I got this from White Elephant. Go you will not. Just like last year. Nala? Wow. We were gonna wish you sa Parehas. Bago ng rules, bago ng wish Thanks, Joey. And this was a gift from GZ Friends. Family Love. Bumili na rin ako ng iba-ibang klaseng mga kape. And included in their gift is this front, mini hand mixture. Binila na rin namin yan ng battery. Meron din tayo mga itatry na iba-ibang coffees. We have Mocha, The Choco, Intenso, Cappuccino, Columbia, Americano, Sedosa, Latte, and ulit, Choco, Mocha. Favorite ko kasi yun. At saka nabibili kasi to package na apat. Alright, so let's unbox this na. So, syempre, normal lang naman sa mga tao na mahilig magkape. Dati hindi ako mahilig magkape. Kwento ko na yun sa isang vlog. So, alam niyo na yun. So, ito, The Freshman Bee Coffee Company. Create your very own home coffee shop experience and be your own barista today. Gusto ko rin niya maging barista. Baka ito na makakatulong sa atin upang maging barista. Kapag open mo sa kanya, merong before you begin, instructions manual. Walang list. Dito nakalagay din yung apat na coffee na binili natin. 5 lang siya kasi nga dinalawa ko yung chocolate. Tapos meron siyang tray ng itlog. For protection. And ito na siya. Ang color na napili nila for us is red and black. White daw sana kaso not available. But this is good kasi it's Iron Man color. Sabi ni Mr. C, pogi daw siya pag naka-red siya. Included here is this as well. And wala din siya white. Siyempre, bilang mga Pinoy, sobrang sipag natin magbasa ng instructions manual. Hindi, sobrang talino kasi ng mga Pinoy. Sobrang alam mo yun. Instinct na lang kusang lalabas yung galing talaga. Learn! Excited ako kasi nga, very minimalist. Tingnan mo naman yung space na kakailanganin niya sa kitchen mo. Kami dito sa office namin to dito ilalagay. Plan namin ilagay. And sobrang masikip na siya. So, I'm thinking na dito talaga siya. And tingin ko pag ganun check like, mukha naman tama. Siyempre, sasasap natin siya. I'm gonna need water. Of course, ang kape ay may tubig. Ito siya. So, makikita niyo naman yung tatlong So, I think ito yung espresso, tapos coffee na maliit, tapos ito yung ulang marami. Char lang. Hindi ko pa sure, pero feeling ko ganun. Pag inangat mo siya, meron naman siyang instructions din dito. Pwede ka rin maglagay ng milk, saksak siya. Once ino-open mo siya, so mabawa, ginanan mo na siya. Pack! So, nag-lock na siya. May tunog talaga na pack. So, mag-brew ka na. Pag open mo ganun, automatic itatapon niya na sa ilalim. And nakalagay, rinse every day, brew without capsule, or begin with empty capsule. So, yun yung mga ways para malinis siya. Always insert capsule to the right position. Meron naman siyang shape. So, you'll never go wrong. Andito yung parang takip na. Sige, para makita niyo yung sample ng capsule nila. Ganito yung itsura niya. Color blue. So, ganyan siya ilalagay. Before that, we're gonna wash this machine up. Prepare natin yung mga mag. Okay, so wait lang. BRB. Okay, so nalinisan natin siya. Nalagyan na natin siya ng water. Water, it's not water, it's water. Meron na rin tayo dito mga pinili ko pa sa Lazada para dito. And meron din tayong Barista milk unsweetened. Also included in the gift. Thank you so much, Mrs. Ayan, and ito yung pang-frap.
So, madalas kasi yung coffee machine, coffee maker, meron na siyang yung iba na bibili. May included na siyang lagayan ng milk, pang froth, ganyan. So, but this one, yan, lalagyan mo lang siya ng dalawang double A lang to. Malinis na rin yan. Binalik ko lang sa plastic. So, ito, syempre gumamit na tayo nito para sure. Quick demo lang. Ito yung handle, coffee outlet. Syempre dyan lalabas yung coffee, water capsule, waste capsule container. Na-open siya. Yan, dito mo tukunin yung trash. Ito yung deep tray. Dyan syempre yung mga patak-patak. Deep tray grill. Nandito sa taas yung tatlong buttons. So, ang tawag pala ristretto, espresso, and lungo. Anong ulong? Sinasabi ko, sa milk tea pala yun. First is fill up the tank with water. Siyempre, dapat filtered water, yung recommended, malinis. And then, second one is plug in and the machine is turned on by beeping. And the 3 indicators will blink once, entering sleeping mode. Hindi pa siya nagsasleep. So, tumulog na siya. Narinig niyo yun? Touch any key. Nag-blink ba? Ang next step, touch any key to heat up and indicators will blink. So, piliin natin ito. Ay, yun na. Nag-blink na. Ay, sobrang ano lang pala siya. Ganon. Light touch. Okay, next. Standby mode. All indicators turn steady when heating completed. Machine is ready for operation. May ilaw nga. Ayan, so heating, ibig sabihin ready na kasi naka-ilaw na lahat. And then next is lift the handle and insert the capsule. Please double check if the capsule fits the machine. So let's try one choco, my favorite. Hindi ko nga natitikman favorite na, pero syempre chocolate. So I'm gonna insert this here. Close the handle. 1, 2, 3. Hindi ko ma-close. Ay, nalaglag na yun. Wait lang ulit. Yun, that kasi ayoko ma-force, pero dapat medyo, kasi nga ipupush mo yung capsule. Touch ristretto, espresso, lungo button, and release to start to brew coffee. So, mag-start na siya mag-brew, kaya kailangan i-ready na natin yung ating, ano gusto mo lang? Yun muna ang konti. Ay, ano kasi, sensor, ganun lang. First coffee. The respected indicator will keep blinking while brewing till finished. Touch any key to stop anytime. Pwede isa pa. Para mas marami siya this time. It's real coffee. Machine will switch to standby mode with all indicators on after brewing. So, ayan, may ilaw na siya lahat. Lift the handle to eject capsule into the waste capsule container automatically. Programming the cup size. Insert capsule. Close the handle. So, pwede mo rin iset na yun na lang yung cup size na gusto mo palagi na nakaset. Okay. So, yun lang siya. Ang next natin ita-try is ito. Gusto mo tikman? Mapasok. Mabilis ako mapasok. Dapat talaga sa ano to, stainless na lalagyan, pero dahil wala, hindi na ito masira. Ako, nakakaya naman sa inyo guys kasi hindi ako expert. Tapos kung ano-ano pang pinagdagawa. Hindi siya marami. Para lang makita natin, wala pa kaming mga gamit for making coffee. Huwag na namang i-judge na masyado. Let's try if it's gonna work. Parang maliit yung lalagyan. Gusto ko sobrang cream. Kaso lumamig niya yung kape yata. Hindi, ayoko rin kasi na malamig. Ay, na mainit. Ang bait. Sige, wait lang. Ayan, hindi ko sure if na-over siya. Na-over ba? Well, pwede naman. Sarap. Medyo marami ako mag-brew. Ayan, so ito na yung ating first coffee. Mukha naman siyang nag-iba at gumanda. Tikman natin. So, syempre wala pa siyang sweetness kasi coffee tapos ano. Matamis ba? Sige, so ang gagawin natin, ipapatikim natin ito kay Mr. C.
So, yung milk kasi ni Mr. C medyo mas dark. Ayaw niya na ma-creamy, tapos ayaw niya na masyado mag-milk. Tapos ako baka later itry ko yung latte. But as for the product, is ko na-open. So, yan, narinig niyo naman nalaglag. Ayun, hindi na siya makikita. Actually, yung iba, yung sa Nespresso, hindi ko lang alam kung ganun din yung sa Big Coffee. Parang kinakulit nila yung gano'n. So, ayan na muna. I think for this video, yun lang muna. Tapos, siguro later on, pwede ko rin pakita na lang yung mga coffee na matitibla ko pa from this machine. May nakalagay pala dito. Place 1 spoon chocolate powder. Tapos, saka mag-brew ng 40 ml. Tapos, 100 ml na cold milk. Nakalagay yan, no? Frothy milk, coffee, tapos chocolate yung pinakita. With dito, latte naman. Coffee and frothy milk lang siya. Ito, intense to. Dito, ganun din. Sprinkle with coke. May mga suggestions talaga sila kung paano napapasarap. Kung ilan yung water, ilan yung ano. Actually, nandito rin siya. Dito rin yung pag nilinis. Okay na siya. Ito yung itsura niya pag nilinis ko siya. Tinry ko siyang hiran ng water lang. So yun muna, ang gagawin ko mamaya pag gising nila, gagawan ko sila ng iba-ibang types of coffee. Tapos, titikman ko na rin ang lahat kung ano yung pinakamasarap. So, yun lang. Thank you so much guys for watching. Good night. Enjoy your coffee. I really like this, and that's it for this video. Thank you so much for watching. Thank you sa pagsama niyo sa akin mag-unbox na itong coffee machine na to, and we're on Barista. Bye guys, thank you so much. Bye! Ayan, ito yung medyo mas marami. So, pwede mong alisin ito kapag malaki yung mug mo. Yan, mas hindi siya matapang kasi mas marami. Okay.